an angel. May by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. To the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. All together, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ikaw ang namin inadol,
Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Papa Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Papa Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Ikaya kinigpa at kinanak at kinbanal na Espiritu. Iti mo'y sadya ligay, ba't kinamumulan niya, ikapilanman mo gamang kinala kay nasa. Imo mo ng misteryo ng sala. Imo mo ng misteryo, ing pangabinyag ng Jesus, ing ilog ng Jordan. Unang misteryo. Para sa banal na pag-aaral, na naway lahat ng nakatukda sa kalusang ito ay maging masigasig at tapat sa paglilingkod sa iyo, mahal na Ina at sa mahal na Panginoon. Ipagkaloob ko sa amin ang biyayang maging matatag sa anumang pagpuli, maging malinis sa aming katawan at kaluluwa, at magkaroon ng matibay na hangaring makapaglingkod sa aming kapwa, alang-alang sa pagpapasakit at pagkamatay ni Jesus sa krus. Maunawaan sana namin ang kahulugan ng tunay na pagmamahal. Ikpami at sumabalong, isang panilag mo, dapat kaya kami kayarian mo. Ipalintwalilog mo, kaya disuli patiban mo. Itamanani, kinalolo, ibeku kaya kami kinalolo. Ako ay patawad mo kaya kami kasalang kaya ang kaipamatawad ni kami kasalang kaya kami. Emo kaya tayo sa ulitok sulit, tapos mo kami kasalang haro. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan, ngayon at oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria, nagmukhang grasya, Ginoo at sukeka. Nuwan ka nga rin sa bilang babae, at nuwan niya panamanin bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,